Ayan. Video to, video. May paano na ako ng kapitid school eh. Ante, video! Video! Uy, ito ba? Kaya takaw. Maraming pera. Kaya pala yan. Alam mo, Ito, matakaw to, matakaw. Oh, marami nang nakain, oh. Ang guwapo na, Ante! Alam mo ginawa ko? Pagbili ko. Yan lang! Sabi ito hindi warranty, wag na. Sabi ko, wag na warranty. Kakahuyan naman yun. Pagpangit ha! Boy, yan sa amin gawin mo. Nila ako pagpangit ha! Naka-video yan. I-upload ko to. Video ba? Anak ko. Upload ko to sa YouTube. Papakita ko. Oo. Alam mo? Pagdating. Ito muna po! Maya-maya ako ulit, Ante! Kaya, bakit ako walang kuha? Puro lang sila. Parang ko niya yan eh. Yung loob niyan, wala na eh. Tama na. Hindi na ako na. Kakain naman ako. Di sarili mo na lang yung ano yan, gawa. Ay, hindi ba ako kumakain? Pag nagkakaedad na daw po, ganyan na yung music. Ayan. Sorry. Kumain ka na, Ate? Ano yun? Ah, masakit? Hindi ko po sadya. Hindi ko sadya. Yan, bagaganda ka ng lola mo. Kaya hindi ka kumain, bibili ka na naman. Dami kayang pagkain na sila. Oo nga, sayang, Auntie. Papa, ano muna? Ang paggabi, yung pagalis ko sa... Okay, naka-video kayo, naka-record kayo. Kaya nga, tama na nga. Kaya mo ito kami eh. Kain na ako. Kaya sa oras ko, pasado na eh. Kaya natin na tayo, tayo maanda rin tanong ulit eh.